Pam, sige la. Wala. Hindi kompleto ah. Mabahinak. Mabay. Ay, nalilig kang kanungkot at tayo. Tangit-tangit. Nalawag. Game. Hindi ano. Sige, sige lang. Kani ata. Madi awas nalawag na. Ta. Basta okay lang ata. Gawan. Peso. Wala. Gawan. I was 3 years old nang ikaw ay na-meet. Napahanga ako sa taglay mong bait. Ikaw ang guest ko sa tuwing birthday. Pati sa room ko, ikaw ang display. Di ka na nawala sa alaala. Ikaw lang talaga ang walang kagaya. Ikaw ang gusto ng mga friends ko. At di ko alam pati parents ko. Ano ba ang meron ka na wala sa iba? At napapangiti pag nakita ka na sa mga poster at maging sa TV. Inaabangan ang iyong movie. Ba't pa ako noon nang maramdaman ko to? Ayoko sa iba, ikaw ang gusto ko. At sa aaminin ko, magtiwala ka. Mas gusto kita kaysa kay Darna. You will always gonna be my love. It's mo ba talaga itong makauna na ikaw? Pero Nag-chat din. Ag-7 ka no? Nag-7 Nag-play aja tangin. Nakaratak po yung pampay nila. Ngayon, sige manos na eh. Basta, dalawang. Kaya garag aja nih, lagi kita menjadi badunan na blue. Uy, nasipag ganyan blue. Lawag no, blue tayo sila ako nga. Blue. Lalo na puraw siya silawang, nalawag mo yun. Peso siya ko na. Play? Nag-cute kayo. Na-play kita mga ma-play yun. Play? Tabuyan tayo ito damdama. Nalipatak pa yun.